Grabe. Wala na Bisaya eh. Aman. Kung na yung bligyan eh. Buwi daw. Makan na. Sa mga idol, daghang kay native chicken ari mga idol. Ito po yung breeder mga idol oh. Yan. Kung gusto nyo po ng native na manok, pure native, nandito po. Ang location po ay Bohol. Mayroon siyang mga available dito mga idol. Mayroon pa siyang Shamo. Pang upgrade na ito sa kanyang native chicken. Pagkalaki. Sakto dyan pang upgrade mga idol. Oo. Tambok lagi daw. Tambok lagi. Kana dadayan eh. Palagi kon, pwede ko ko. Kani Rhode Island ko gwapo pili mo ipaliwat to no. Ano ba? Ano gitna sa tangkal. May piso day. May piso. Daghan si kag mga gagmay oh. Ano pa gili kang breeding ato no? Ay, kuwanta yung basik ko. Gilain na mo? Okay. Naapoy bantam oh. Nagkagamaya sunoy na ni. Ha, krana ni? Ha? Ay sa native chicken available. Ha? Nasama na kan ba? Ha? Tigo kan. Kaliwat ag mo. Kani jud may gwapo. Kani jud akong idol oh. Pure kayo na. Ako kay go. Tugsungo. Gwapo po ni kay lugar mo ni muhig man ako. May mga idol, mga magandang paglagyan ng mga manok mga idol. Bakante. Oh, bakante. Malayo po sa ano sa mga kapitbahay. Pila ka mukmungan mo daw? 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. Lalo ni. Pero magbaligya lang ka ni. Baligya ko na yan ay. Asa? Patanggal pero baligya na yan. Oh, mayroon siyang pangbenta mga idol. Ang location po ay Bohol. Mag-PM lang po kayo sa kanya no. Mayroon po siyang Facebook account. Ilagay lang po natin sa screen. Gusto nyo po ng native chicken. Mayroon pa siyang marami mga idol pero wala dito. Nandun sa kanyang ina. Marami pa siyang mga native chicken doon. Oh, aya day. Ang rare dako ba no? Oh. Absan mo ako. Akin mo. Absan mo. Dako di pwede daan mo. Ang sari pa ko nito. Ito. Oh, sunod ito. Saan lagi? Tako pa niya eh. Ito gawas. Ano sa niguang mo ito? Lima lang ko rin magbato ka rin. Ari sa bangko pati na sakit eh. Anak dari. Usa man bara mo dere. Mao na ikon, biligay. Bigay na. Asa ni gagmay kayo? Bantam na akong isang gol na wala ko buhi iki. Masakit na. Ano yun ani? Hapit na. Sa mga idol oh. Wala ma.
4 ka buwan 5. Isa man kasi magtama daw. Pareha to na dito ba tong gagmay ko. Mayan. Gamay pinisuko ah. Ah, tingmo tong idang ilik. Oh. Ah, dako tingmo bantaman. Saya banta mo dito. Wala mga idol. Bilabol mga idol, native chicken. Kami ni lang-langon. Tag sa kilo sa mga idol oh. PM lang kayo mga idol kasi ano, gusto nyo ng native na manok. Marami po dito. Okay, bye.